Mabilisang build lang yan. Gagawa tayong PC sa low-end lang na laptop. Yung laptop ko kasi nabasag na yung screen at gusto ko pa sana siyang ipa-repair. So naisip ko bumili na lang ng mga extensions na ng keyboard at monitor para magamit pa rin. So ayun lang ang ginawa ko. Nilinisan ko yung PC at sinetup ko para sa pag-aaral ko ngayon ay mag-aaral kasi ako. At kailangan ko ng basic na setup lang. So ayun siya. Laptop bilang PC. Yun lang. Ayos naman siya.